Okay. So, meron tayo ditong switch. Ito, merong AC cord. And yung ating 12 volts na transformer. Okay. So, napanood ni Mrs. kanina yung video, bakit daw hindi ako naglalagay ng electrical thread. Okay. Ito yung sa 12 volts, diba? Para i-power yung timer. Hindi ko lang siya finifix, hindi tayo gumagamit ng electrical tape. Okay. But syempre, bawat joint na ganito, exposed yan, so delikado. Gagamit tayo dapat ng electrical tape para i-tape yan. Okay. Hindi lang tayo gumagamit niyan kasi hindi naman to fix, and it's just for demonstration. Just to make things good. Okay. So, paano natin ikakabit tong AC cord and then transformer, and then lalagyan natin ng switch. Okay. So, simple lang siya. Hindi rin importante, negative, positive. Wala nang ganun dito. So, kapit nyo lang to. And, bawat joint na ganito, again, kailangan ng electrical tape. Kasi, okay, and then kabit nito. So, ibig sabihin, pag ang titsura, karekta yan, walang switch. Pag saksakan nyo nito sa 220, pasok yung 220 sa transformer, ko-convert niya into 12 volts, papunta sa timer. Okay. Kung gusto nyo naman na may switch, so, kahit alin dito yung i-cut nyo, and ganda natin duro. Tapos, titsura ng likod ng switch. Yung isang side lang yung gagamitin natin. So, on, off, tapos, yan. Ito natin siya ilalagay. Okay. So, nakita nyo meron parang divider sa gitna. So, kung dito kayo maglalagay sa parting kaliwa, dito nyo lang ilalagay yung ano. Cable namang gagaling sa AC cord. So, may butas yan. Hindi nyo lang. Gusto nyo, pwede nyo hinangin or pwede kayong gumamit ng tape. So, ganyan lang itsura niya. Okay. Pagka sinaksak nyo to, okay, so ibig sabihin, pag naka-off to, putol siya, hindi siya magkarugtong, so walang power. Pag in-on nyo, saka siya magdudugtong, so may magkakaroon na ng power. So, ganun lang siya kasimple. No? Susunod na video, ikakabit naman natin yung outlet. Okay, ito. And yung timer.